What's up guys? Aim here. So ngayon, tuturuan ko kayo paano magbutas gamit ang Photoshop. Kung madami yung utak mo, umalis ka na dito. Ha? Ibang pagbubutas ang gagawin namin. Sa Photoshop to ha? Sa Photoshop. So, ito yung original photo. Tapos wala. Yan yung gagawin natin. So, syempre, nagawa ko na. Tuturo ko sa inyo step by step. So, hihimay-himayin natin kung paano natin gagawin, kung paano magsisimula, kung yung step by step process, mga ganun. So, syempre, una, drag natin yung photo natin dito sa canvas natin. Alright? Yun. Yun yung step 1. So, na-drag na natin. So, next is, select natin yung yung quick selection tool. Shortcut is W. Siguraduhin natin may plus sign. Ha? Pero lang, dito lang tayo dapat mag-positive. Huwag sa COVID, diba? Dito lang yung plus sign. Joke lang. So, zoom in natin. Yan, zoom in natin yan. Select natin. Yan, select natin yung buong yung buong subject natin. Make sure na talagang nakaselect siya lahat. Since flat naman yung background natin, kailangan nakaselect siya lahat. Yung dito sa ring na part, okay lang yan. Kasi mamaya, i-eliminate naman natin siya. Yan. So yung sa buhok na part naman, okay lang naman. Alam natin, sobrang gulo. Diba? Sobrang gulo niya. Pag na-select na natin lahat, punta naman tayo sa select and mask na option. Yan, pindutin mo yan. Pindutin mo yan. Pero syempre, ang dumi, diba? Napakadumi ng buhok. So, ang gagawin natin is select yung Refine Edge tool. Yan. Magsimula tayo. Tuturo ko sa inyo kung paano maglinisin yung ganitong klaseng kagulong buhok sa Photoshop. In short, pagbubutas. Pag na-select na, and then, yan, ibabrush mo yan all the way up. Yan. Brush mo lang yan. Brush mo lang yan. Todo brush. Kasi, may time na talagang lilitaw talaga siya. Ayun, may mga part na hindi natin na-select. Ngayon, lumilitaw na siya. Okay? Yan. Pag may green stuff pa rin, tulad ng utak ko. Joke lang. Basta, alam mo, green yan eh. Ayun, may mga lumilitaw na, na part na hindi natin na-select kanina dun sa first step natin. Yan. Basta tanggalin lang natin yung green part. Yung tulad ng pag-isip mo, tanggalin mo lang yung green na jokes mo. Eliminate lang natin yung mga green stuff. Ayan. Oops, may natira pa dito. Okay. Tapos dito, yung green na to, madali lang din tanggalin yan. So, brush mo lang siya gamit yung Refine Edge tool. Todo brush hanggang mawala yung green. Pero daan-daan lang kasi baka mamaya mawala yung ibang parts ng subject mo. And then, dun tayo sa brush tool. Dun sa brush tool, ayusin natin yung mga nawalang object. Kung makita mo, may mga green stuff pa rin. And then, balik tayo si Refine Edge tool. Make sure na naka-plus sign pa rin siya. Ayan, edi okay na. And then, dito makita natin, may hinabali siyang part sa mukha niya. So, ang gagawin natin dito, since pag ginamit natin yung Refine Edge tool, masisira kasi yung image natin. So, kailangan natin gawin, manu-manuin natin, which is gagamitin natin yung minus sign yan. So, manu-mano na parang brush tool talaga siya. Okay lang kahit na mawala yung eyebrows kasi hindi naman niya makikita sa malayo eh. Yan. Once na okay na siya, punta tayo sa Output 2. And then, drop down, select natin yung new layer with layer mask. Then press OK. Ayan. Hindi malinis na siya, diba? Pwede mo siyang gamitin kahit saan. Sa mga birthday, sa mga posters. Gusto mong pagtripan yung mga tropa mo, mga ganun. Sa mga memes. Kung mahilig ka mag-post sa mga memes. For example, gagawa tayo ng poster, ganyan. Or, magazine poster. Yan, gawa tayong lagay tayo ng word fab.
Tapos lagay natin text sa likod para mas kita talaga yung model or subject natin. And then there you go. Yan na yung final output natin. Pwede kang maglagay ng text behind it. Pwede kang maglagay ng effects, kahit anong effects yung gusto mong ilagay. Ano ba yung gusto mong ilagay dyan? Mga may sumasabog, parang sila, ano? Mala Michael Bay. Mga ganun. Ano ba yung mga trip nyo? Ayun, kung nagustuhan nyo yun, don't forget to like, share, and subscribe. Mag-upload pa ako ng more videos, more tutorials dito sa channel ko. So, stay tuned. Goodbye. Ain here, out.